May adlaw mga amigo, mga higala. So natay Rossi Macho TC150. Problema aning motora kay mo mamatay lag kalit niya mo andar. Nya nay usahay. Kumbaga hard starting ba. Minsan walang andar, minsan mahirap andarin. Ang problema ito lang oh. So ginamitan natin ng tester. Yan, nag-ano tayo ng continuity kung saan may putol. Kasi pag may tester ka, di tayo nanghuhula. Pag ginagalaw mo tong manibela, ganyan yan. Yan. Tutunog yan pag may contact eh. Ibig sabihin yan, from dito sa CDI papunta dun sa harapan sa supply, yung nagsusupply papuntang CDI, yan yung continuation. So pag tumunog yung tester ko, ibig sabihin may contact na yan. Pag may tunog, tsaka lang siya aandar. Pag dili ko, ayan. Pag ganyan, good contact yan. Ibig sabihin yan, aandar naman tino yan. Pag ganyan yung tunog. Pero pag nawala yung tunog, yan, hindi yan aandar pag ganyan. Pag dito, aandar yan. Pag ganyan, pag inaangat mo wala na. So try natin ha. Wait lang. Paandarin natin. Unahin mo natin itong walang tunog. Yan. Wala mo tingog. Ibig sabihin yan, hindi mo andar atong indakan. Dili. Dili. Doon sa may tunog, hanapin natin yung may tunog. Yan, ganyan. May tunog. Aandar to. Pero mamamatay yung ano kasi magre-read na siya ng ano eh. Yan, may tunog ha. May tunog. Bubunutin ko tong sa tester para hindi siya maka-read ng ibang ano. Yan. Papadyakan ko ngayon. Andar siya. Tapos gagalawin ko papunta dito sa kabila. Biglang mamamatay yan. O yun, wala na. So hanapin natin yung wire na putol. Kasi yung mga putol nito, dito lang yan sa harness nito. Ito to. Harness ito. Ito dito. Papunta dito. Tulad nito may kalawang. Tingnan mo, nandito pala yung mga wire na may problema. So ito, dito babalatan natin yan. Dito yan, may putol yan dito. Kasi yan kung di yan putol, grounded na yan. Okay. Kumao ni diri ang putol o ba nang liki na ni ng liki ni ubang wire. Putulo na sa niya. Asaring supply ko daw. Pula. Sa kuani ka sa kadugay na ba na natuskig na ning wire niya. Kuan.